So, ito ang unboxing natin ng Vivo USB wire. 1 meter siya. Yun lang ang nababasa ko. Naka-indicate yung information niya Chinese. So, actually, isa sa mga Vivo ang magandang cellphone na nagamit ko. Kaya, bumili ako ng spare para gamitin ko sa sasakyan. So, tama palang bumili ko dahil yung in-order kong bobbin is walang kasamang plus charger. No more. So, ayan siya. So, hindi ko alam kung original siya. Ang nakalagay is original. Merong siyang QR scanner pero hindi ko i-scan yan. Dahil may mga napepeki din at marami nang nagpepeki. Okay. So, maganda yung niya, holder niya. Hindi pangkaraniwang electrical wire strand. So, ayan siya. 1 meter. So, 400 siya. So, ang texture niya is malayo sa wire ko eh. Malayo sa wire ko. So, hindi ko alam kung original ba siya o hindi. So, check ko na lang. So, pwede kong i-check ngayon to. Kabit ko. So, ito yung luma kong ito yung wire ko nga pala. So, luma na siya. So, umitim na siya. Kalumaan. Yeah. Pero buo pa rin to hanggang ngayon. Ako dito. Turn. Sasaksak ko ngayon sa camera. Ang camera kong ginagamit ay sa cellphone ko eh. So, working siya. Test ko na. So, yan lang naman niya. All in all. If you like my video, please like and subscribe. Thank you. Alright.